ako ng vlogger. Hi vlog, welcome sa mga fans. Shout out sa inyo lahat. Shout out, hello. Na mga kagamba, ito ang ating wow balita sa gagamba. Yan. Gagamba ng isang veterano, hindi na mabinta, 3 araw nang pinapakain. Tagalog lang daw yan, ha. Yun ang sabi sa akin. Tumawag sa akin. Veteranong mga gagamba yun. Halos kasabayan ko yun. Baka nauna pa siguro. Tumanda na siya sa pagkagagamba. Nagkasakit na lahat-lahat. Ayun. May dumating siyang gagambang Tagalog. 3 araw na pinapakain lang, hindi mabinta. May tumawag naman sa akin. Ito ang mga wow na balita natin sa sa gagamba. May tumawag sa akin. Sabi ko, hindi na ako naggagagamba, tumigil ako eh. Sabi niya, so, naku, sayang. Bibili pa naman ako ng 10. Sabi niya, 10 piraso. Natawa ako. Ay, nako. Ikaw lang bibili 10. Kung mayroon akong pinarting halimbawa 1,000, 10 piraso lang bibilin mo. Pagka ganyan, bibigyan na lang kita. Natawa ako eh. Nalaglag ako sa upuan eh. Mayroon nagtanong. Sabi niya, tay, may gagamba ka nga? Ako, tumigil ako, sayang. Bibili sana ako sa'yo. Ayun eh. Yun ang mga paandar ng mga nagtatanong ha. Pero nung may gagamba ko, kasagsagan ng gagamba, may nagtanong, malalaki ba yan? Ang sabi nga, tayo may gagamba ka? Meron. Ilang box? Kasunod na tanong, malalaki ba yan? Alangan pag sabi kong maliliit, hindi na mata kukuha. Sabi ko, ay oo, magaganda to. May uis ba yan? Tagalog mo. Naloko na. Tagalog may uis. Tanong pa rin. May basbati ka? Mayroon. Magkano isang box? 1,000. Kuha ka ba? Ang ganda ng sagot eh. Sabi niya, sige, chat na lang ho ako. Nako. Ito talagang mga pero teka sa ating wow balita sa gagamba. Itong isang reseller ng gagamba na tawag dito, napakalakas niya noong mga panahon, mga nakaraan. Abay, tahimik. Balita ako yun, laki ng utang sa probinsya, kaya hindi na binigyan. Wow, balitang gagamba. Eto pa, yung isang malakas na maggagagamba, parting magiting ko na kung saan, Caloocan. Akala nyo kumikita talaga gagamba ha? Tumigil na. Ano nangyari? Ang negosyo niya, nagprito ng manok. Wow, balita. Wow, sana all. Ito pa. Isang batikan din na maggagagamba sa Caloocan din to, Caloocan. Abay, dalawa na sila. Nagkopyahan ng racket. Nagprito na rin ng manok. O kaya tang maganda. Prito kaya tayong gagamba. Ito. Dami nagtatanong. Bakit daw ako tumigil? Hindi siguro nanonood ng mga ina-upload ko ito kaya ako tumigil Ay sabi ko alam puhunan. Yun na lang sinabi ko. Pero makakapaggagamba naman tayo kahit walang puhunan. Pero ayaw na natin makipagsapalaran pa mga kagagamba. Dahil yung isang may parating dito sa parting Valenzuela yata yun, nung panahon ng lato-lato. Ayun, baka siguro pati bahay niya na ibinta niya. Alugi. Tahimik na ngayon.
Wow, balitang gagamba. Marami yan. Yung mayroon diyang post ng post. Meron daw siya Masbate, Tagalog. Bukas post ulit, may parating na naman. Araw-araw may parating. Ilang beses na kayong pinakain nyo. Wow, balita. Balitang gagamba. Yung isa na pare-parating noon ng Jinsan, tahimik. Wala nang laban kaya. Pagka ang Masbate, nabili mo ng 850, paano mo maibibenta yun ng binta mo na 10? Bibilin kaya yung kulang ang paa? Bibilin kaya yung gamunggo? Abuti sana kung 850 is ang pinakamalit niya ay tersira, okay lang yun. Ay hindi, tanggal na tanggal eh. Makuha ka ba ng panglaban siguro, ilang piraso lang. Kikita ka kaya? Wow, balitang gagamba. Ngayon, may maglalaban. Sabi sa akin, na, sa probinsya pa yon tumawag. Parting Pangasinan. Tatay Mindo, sabi niya, order ako ng Masbate ulit. Ulit daw, ulit. Ano ba pangalan mo? Sabi ganito, ganyan. Saan ka? Dito sa Pangasinan, ito. Wala naman akong maricol na umorder sa akin yan. O-order daw ulit. Wala naman akong alam na umorder siya noon. Kung ano-ano lang mga paraan para lang mapansin. Ay sabi ko, dito ka na lang kumuha. Binigyan ko silang number. Bumalik ulit sa akin, nagsusumbong. Ang mahal daw. Bakit? Pag mayroon ako, bibigyan ko masaya mumura. Baka mas mahal pa. Wow, balitang gagamba. Maraming balita tungkol sa gagamba. May tumawag sa akin, pauso na raw. Sabi ko, wala na. Hindi na tayo magpapauso. Bakit? Isa ka kukuha ng supply pag nag-uso. Kakauntiin Tagalog, Nueva Ecija lang. Ayaw ko, wala yatang Pangasinan. Wow! Balitang gagamba. Nueva Ecija lang, nag-aagawan pa. Mataas na yata ang presyo. Hindi ako nakapagtanong kung magkano yung Pangasinan, pero alam ko mataas na yan. Masbate, dumadagsa daw. Dumadagsa pero hindi naman nabibinta. Ang kawawa talaga itong kasamahan natin na talagang kaibigan natin na veterano. Parting Bulacan ito. Kilala nyo to eh. Ayaw ko nang banggitin pangalan niya. Tumawag sa akin baka daw gustong gagamba. Nagpapakain na siya. May bulak na yung ilong na gagamba. Ayun. Sabi ko 3 araw na yan. May bulak na sa ilong. Ubos. Sabi niya. Nanalo ko na. Sino ba? Ilan na yung huminto? Marami na. Namamayagpag na lang yung Antipolo yata. Walang gagamba Isabela. Nueva Ecija na lang. Meron. Pagka dating na mga ilang araw yan, wala na naman pag nag-uso. Pero may mga batang pabalik-balik. Pabili gagamba. Sabi sa akin, wala na. Ubos na. Kailan ulit? Wala na talaga. Wala, parang natalo sa sabong yung bata pa uwi. Wow, balitang gagamba yan. Tumawag sa akin si Happy Man. Eto na. Nagtatanong ng presyo ng Cebu. Ang problema, sabi ko sa kanya, marami ng Masbate rito. Kung kukuha ka pa sa Cebu, hindi napapansinin. Kasi mas mabagsik yung Masbate kumpara sa Cebu. Sabi niya, magkano daw bang jumbo? Sa panahon ngayon, mura pa siguro sa Cebu. Wala pa masyadong maglalaban. Pero pag nag-umpisa na labanan dyan, di ka nabibigyan dyan. Kaya, tagal namin nag-usap ni Happy Man. Tatanong siya kung papaano daw, papahuli daw siya. Pahuli ka! Alam problema yun, ang tanong mabibinta kaya yan pag binili mo dyan. So yun ang ating wow balita sa gagamba.